Teacher Arlene. Isa, dalawa, tatlo. Tutulungan ko kayong magbasa at magsulat, mag-drawing, magkulay, matuto din sa math. Halina at pakinggan mga kwento ko sa inyo. Kasama si Teacher Arlene, kakayanin mga aralin. Handa ka na bang manood at makinig kay Teacher Arlene? May bagong aralin. Halina at matuto kay Teacher Arlene. Isa, dalawa, tatlo. Sasamahan ko kayong magbasa at magsulat, mag-drawing, magkulay, matuto din sa math. Halina at pakinggan mga kwento ko sa inyo. Kasama si Teacher Arlene, kakayanin
makinig kay Teacher Arlene. May bagong aralin, halina't matuto kay Teacher Arlene. Isa, dalawa, tatlo. Tutulungan ko kayong magbasa at magsulat, mag-drawing, magkulay, matuto din sa math. Halina't pakinggan mga kwento ko sa inyo, kasama si Teacher Arlene. Kakayanin mga aralin. Handa ka na bang manood at makinig kay Teacher Arlene? May bagong aralin, halina't matuto kay Teacher Arlene. Isa, dalawa, tatlo. Sasamahan ko kayong magbasa at magsulat, mag-drawing, magkulay, matuto din sa math. Halina't pakinggan mga kwento ko sa inyo, kasama si Teacher Arlene. Kakayanin mga aralin, kasama si Teacher Arlene. Handa ka na bang manood at makinig kay Teacher Arlene? May bagong aralin, halina't matuto kay Teacher Arlene. Isa, dalawa, tatlo. Tutulungan ko kayong magbasa at magsulat, mag-drawing, magkulay, matuto din sa math. Halina't pakinggan mga kwento ko sa inyo, kasama si Teacher Arlene. Kakayanin mga aralin. Handa ka na bang manood at makinig kay Teacher Arlene? May bagong aralin, halina't matuto kay Teacher Arlene. Isa, dalawa, tatlo. Sasamahan ko kayong magbasa at magsulat, mag-drawing, magkulay, matuto din sa math. Okay, there they are, ladies and gentlemen, our beautiful ladies. Carrying 2, 4, 6, 8, 10, 12. I lost count. No manuwa po, ti agtuan dya on Banga. This dance depicts the villagers, the women fetching water at the spring. Ayan, that is of course siguro Tiwod Fertility Spring.
might have noticed na our dancers from Barangay Canao are wearing again, especially the ladies, a different loom weaving product of Lubuagan. That is what we call ilaglis. And a very few loom weavers at Mabilong knows how to weave this ilaglis. And with the blouses of the ladies, dayta po iti makunkunamot nga sinambituon. It has been said that only the royal bloods of Lubuagan tikas lang ang makausar dita, especially with the royal blanket nga sinambituon. Aside po dun sa Banga dance, may dala din po ang Barangay Canao on Kalinga rice. What we call ilalago pa. Ayun, ilalago pa. I believe that is a different taste of Kalinga rice with that commonly known by our visitors on Inandila. But anyhow, that is equally tasteful, equally delicious with that of Inandila. And ladies and gentlemen, you have just witnessed ang ating Banga dance of Barangay Canao. Another round of applause. Handa ka na bang manood at makinig kay Teacher Arlene? May bagong aralin. Halina at matuto kay Teacher Arlene. Isa, dalawa, tatlo. Tutulungan ko kayong magbasa at magsulat, mag-drawing, magkulay, matuto din sa math. Halina at pakinggan mga kwento ko sa inyo. Kasama si Teacher Arlene, kakayanin mga aralin. Handa ka na bang manood at makinig kay Teacher Arlene? May bagong aralin. Halina at matuto. Maraming salamat sa panonood at pakikinig mga bata. Nawa ay masaya at marami kayong natutuhan. Huwag din kalilimutang i-share at i-like ang ating mga video lessons para mas marami tayong natututo. Muli ako si Teacher Arlene na palaging nagsasabing mag-aral ng mabuti dahil ito ang susi sa inyong tagumpay. Paalam! Keep safe everyone! Mwah! For more educational videos, please do like, share, and subscribe to Teacher Arlene's YouTube channel!